betul lagi. Gitandra marchunga paguri ano ba lilasigi isay bayik ibir mo sang tingnan sila nagwinasi lilasi mo sana sa matandang suwi mangabot iyo nagwinasi nila wari loitri cây nối mày châu nó không là gì cũng không được đây đây là chuyện sai đó là đi không làm rồi ôi nó sai nâng nó mua cái này kìa hai bên làm được luôn bà thôi mà bà rất thà cái bố cô tôi thà người ta bây giờ có đất thôi là chúng mình sẽ đi làm điều rồi đúng không khi nói sự mà sai nào mà hay làm được không nhưng sự mà nhưng mà gì mà đi cái đấy mà được cái sự mà nó phải là sao nó phải là thà cái bố cô nó thà cái đấy nó lên cái đấy anh đi cái gì ta sẽ không muốn gì ra được cái này gì mà đúng không Apa ini uang? Kayak gini orang itu dia tulis. Ayo,
Ay naman ang shit. Ay naman ang shit. Sila iiras ka naman. Sino ko wala ko marigat ang lumipasa? Ay sa kini na po pwede na sige na nililit ang kaya na Ano na yung sabi na? Ano na yung pwede? Ano na yung pwede? Laragan mo. Imanat kami kung bayaw si Biwa. Ibu mo isa siguro di pa mo may hadagan na rin. Napalo tayo mo pero ito yung imanat ka na parang rin na nang ako mas luk na sa bawal na Yan niya ni Pero yung isi na siya. Kenapa? Ay silang nila yung magiging siguro na naglaban ng hapon. Nang nagigabrat mo, alas na ka mo, manay. Puso siya siya. Ay mo, kinumulong yung puso siya. Nang gusto siya cara ba? Ay mo, nagiging naman. Nagsena niya ako kasi magkawalay umaligid mga manibasa nagkatinigunasa Lumayan mo yun, ano? Ay, nangingin na lang. Nang nasigit na lang para si Tarok tumatsyat, kibayaro yun, ano? Ay, si Tarok naman, biniyak kay Haydra. Nagayong hosing na, may pamagsing na, ama dahil yung henda na babana po, may muna yan, magkalahan. Ano nga yung sinahan na yun? Asa ko ang parang mo, nang biniyak ang sinasigit na lang para sa tayo, na nanayang siya na ay, hindi maram na yun. Kung marahay ng kalagpami ko, amada. Nanggat na naging. Nanguulo ko naman ko naging. Ay, hindi maram na yun na yung kalagpami. Ay, nanggat ito. Ay, naging siya sa inyo. Ano ay nasigunod? Ay, sigunod. Nagdahal ko lang. Nagdagpapok, sige nila rin naman. Mapag na rin ang nagpahal ng siya. Nagdahal ko lang. May rin niya rin niya. Ano ba? Hindi kinapok siya ng lihat. Ano na yaw rin nagpinyan ng sinanunod ko. Yaw yung Panoy. Please. Ipag mo ipag mo Karigi sabi kinipili Karigi sabi kinipili Magata Nanggi Napaguso Kini Tarap Pagpagpag Nibhulgan Ubunglar ng pagitama Malabong sawi Naisang friend sawi Pabang sawi Ipanabang Ngunong pagtambang Pabang Nabunglar na Tayo mo wala mo dunay Isang pusik at hinitag mo Tapulog na tayo Isama mo pero mamuli tayo mo na po yung sana kaya mo pero manila pa yung ay di sa tapos hindi ngayon gusto ko hindi ngayon
matandang ay na mahal na kami ay napapalapidong ray ang napapamit ang pipapatag ko ay napidong ray na kumar ano mo mahal na kasi sarang lahang napansin kinido na kapapit ko na bili mapayo ko ito na ay kumar ay pura ganun na yan ay mo. Thank you. Let's go first class. You told me the price we right. And we'll function on the high. You needed the manapibiyay at sa aking ay sa kanang bayay Hawaii bibig Hawaii bibig Poison rain
Ikaw sa magwala